ng prodigal son. Narinig na natin ang kwentong ito. Yung anak na nilustay ang kanyang mana. Kung maaalala niyo, itong batang ito, hiningi niya buhay pa ang kanyang ama ang parte ng kanyang mana. Subalit ayon sa ebanghelyo na kinuwento ng Panginoon, ay nilustay niya ang kanyang mga minana. Ang word na ginamit ay squandered. Ibig sabihin parang itinapon sa wala. So tignan natin kung paano natin, sabi kanina ni Father Rainiel, ang inyong lingkod daw ay isang exorcist ng Archdiocese of Manila. At ibig kong pagnilay-nilayan natin kung paano natin malalabanan sa pamamagitan ng pag-asang Kristiyano ang mga diablo sa ating buhay. Ang una at higit sa lahat, pwede nating mawala ang kaligtasan. Kanina sa ating pagninilay-nilay sa homily, sabi ko, ang tanong ng tao, marami bang maliligtas? At ang kasagutan ay maaring hindi. Dahil una, hindi nila tinanggap ang kaligtasang ibinibigay ng Diyos. At ang pangalawa, nilustay nila at pinabayaan ang kaligtasang ibinigay sa kanila. Kaya kahit binyagan tayo, maari tayong mapunta sa impyerno. Ang una at higit sa lahat ng tayo bininyagan, tinalikuran natin si Satanas. Tinanong tayo ng pari o ng diakonong magbibinyag, tinatalikuran niyo ba si Satanas at lahat ng kanyang gawain at lahat ng kanyang mga ipinapangakong hindi totoo? At ang sagot natin ay, opo, tinatalikuran namin siya. Ang sunod na katanungan ay, tinatalikuran niyo ba ang kasalanan? At ito'y mahalaga dahil ang gawain ni Satanas ay hindi lamang makikita sa mga masamang mga bagay, kundi pati na rin sa ating sariling buhay na nakabalot sa kasalanan. Pwede ba tayong malayo sa Diyos? Ang sagot diyan ay oo. Pwede tayong malayo sa Diyos. Ang kwento ni Eva at Adan sa paraiso ay nagpapakita sa atin ng ating mga unang magulang ay sumagot ng hindi sa Diyos. Yung first rejection of God and the first rejection of salvation ay nangyari sa paraiso. Tinanggihan ni Eva at Adan ang ibinibigay na buhay ng Diyos sa pamamagitan ng kanilang pagsunod, pagtalima sa panloloko at pagbubuyo ng diablo. Tingnan niyo ang drawing na to. Sabi ng isa, ang impyerno ay totoo. Ang sagot ng isa, wala akong paki. Parang sinasabi na, hindi ako naniniwala diyan, kaya hindi ako pupunta diyan. Yan ang unang sagot o patunay na pwede natin tanggihan ang imbitasyon ng Panginoon. Ang kwento ng prodigal son ay kwento nating lahat. Yung pagkakataong tinalikuran natin ang Diyos at tayo'y lumayo sa Kanya. At tayo'y napariwara at napunta sa kapahamakan at nakilala natin ang ating pagkakamali, kaya tayo bumabalik. Kaya kanina, sabi ni Father Rainiel, salamat sa mga nagkumpisal dahil ito'y tanda ng pagpabalik loob. Pero tignan nating maigi, ano ang nangyayari pag tayo'y lumalayo sa Diyos? At paano nangyayari ito?
Ang una at higit sa lahat, ayon kay San Pablo sa 1 Corinthians 2:9, sabi niya, ano ang inihanda ng Diyos para sa ating lahat? At napakaganda ng sagot ni San Pablo. What eye has not seen, and ear has not heard, and what has not entered the human heart, what God has prepared for those who love Him. Ibig sabihin, hindi natin mawawari kung gaano kaganda ang hinanda ng Diyos para sa atin na nagmamahal sa Kanya. Kaya nga't sayang, sabi ni San Dominic Savio, sayang kung hindi tayo mapunta sa langit. At pag hindi tayo napunta sa langit, sinayang natin ang buhay natin sa mundo. So ang katanungan ay paano natin nasasayang ang inihanda ng Diyos para sa ating lahat? Paano natin itinatapon ang hinanda ng Diyos para sa atin? Hindi nangyayari ito ng biglaan lamang. Ang nangyayari ito, ang kadalasang nangyayari ay unti-unti tayong lumalayo sa Diyos. Merong parang kwento kung bakit tayo nalalayo. Pero ang una at higit sa lahat ay yung kwento ng anak na ibig niyang lumayo sa kanyang ama. Sa paglayo niya sa kanyang ama, gusto niyang mag-isa. Wala siyang paki sa kanyang ama. At ganoon din ang buhay ng tao. Independence from the source of the inheritance. Akala natin pag malayo tayo sa Diyos, magagawa natin lahat ng gusto nating gawin nang walang consequence. Sin is not wrongdoing only, it is wrong being. Ibig sabihin, hindi lang siya sa paggawa, kundi pati na rin sa ating pagkatao. Dahil ito'y isang tahasang paglabag o pag-alis sa Diyos. Yan ang kasalanan. Kaya nga't ang kasalanan ay matindi. Kaya nga't namatay si Jesus upang maibalik tayo sa Ama. Ang kanyang kamatayan ang nagbukas ng pintuan ng langit upang tayo'y muling makapasok ng kaharian ng Diyos. Yun yung consequence ng kasalanan. Inilayo tayo sa Diyos. Kaya si Jesus ay naging tao upang maibalik tayong muli sa Panginoon. Ang pangalawa mula sa pag-alis, independence from God, ay yung avarice and greed. Alam natin yan dito sa Pilipinas, maraming taong nagiging sakim. Yung kasakiman, yung pagiging gahaman, avarice and greed, the desire to have more of the things that perish. Pagkagahaman sa mga bagay-bagay na nawawala, na nabubulok. Doon natin itinataya ang ating buhay sa buhay ng nawawala. Sabi ng ating Panginoong Hesukristo, no one can serve two masters. Di kayo pwede magkaroon ng dalawang Panginoon. He will either hate one and love the other, or be devoted to one and despise the other. For you cannot serve God
and mammon. And here, mammon means money. Sabi rin ng ating Panginoon, do not store up for yourselves treasures on earth where moth and decay destroy and thieves break in and steal. Gusto kong ipasok maigi yung pagiging gahaman bilang tanda ng tayo'y nalalayo na sa kaligtasan. Tayo'y nalalayo na ng malayo sa Diyos. Ano yun? Ano yung magpapalayo sa atin sa Diyos? Yun ay ang paggamit ng mga kapangyarihang hindi galing sa Diyos. Hindi lamang mula sa damdamin, kundi pati na rin sa buhay natin sa labas. Ano yung mga bagay-bagay na ginagamit natin para magkamkam o magkaroon ng mas marami? At akala natin, wala itong saysay, pero alam nyo ba, maraming tao na naniniwala sa sabi-sabi. Mga taong mga maraming sinusundang pamahiin at mga taong may ginagawang kung ano-ano para mag-attract ng swerte. Ay nako, alam natin yan. Magbabagong taon, kailangan lahat bilog. Kailangan lahat ng damit ay bilog. Kailangan ang inyong wallet, pag niregaluhan kayo, may laman. Meron kayong fortune plant. Meron kayong money tree. Meron kayong paniniwala sa swerte. Ay naku, huwag ka magsalita niyan. Malas yan. Malas at swerte. Pag meron kang pananaw ng malas at swerte, gagawa ka ng paraan para lagi kang swertihin. Tingnan nyo sa inyong sarili o sa inyong bahay, ano mga bagay-bagay na sa pananaw nyo, swerte o malas. Superstition ang tawag natin sa English. Yung good luck, yung gusto nating malaman ng ating hinaharap, magpapahula, gustong malaman, magpapabasa ng tarot card para malaman ang kasasapitan. Lahat ng ito ay nakadikit sa maling paniniwala at pagtalikod sa tunay na Diyos na nagmamahal at ibig ang ating kaligayahan. At tayo nagsisimulang sumamba sa mga Diyos-Diyosa. Ano ang unang kasalanan? Idolatry. Kaya nga't ang first commandment ay, you shall have no other gods except the Lord your God. At ang sabi ng Panginoon, nung tinanong siya, which is the greatest commandment? Ang sagot ng Panginoon, you shall love the Lord your God with your whole heart and with all your mind, with your whole strength, and with your whole being. Ang pagkatao natin, buong pagkatao natin, ang buong buhay natin ay bibigay natin sa Diyos bilang tanda ng pagmamahal natin sa Kanya. At pag meron tayong mga pamahiin at tayo sumusunod sa mga ganyan, hindi natin mahal ang Diyos. Huwag na tayong magkunyari. Naglolokohan lang tayo pag sinabi nating mahal ang Diyos, mahal natin ang Diyos. Pero meron tayong mga pamahiin. Dito sa Bulacan, kilala kayo. Isa sa mga probinsya ng Pilipinas na maraming pamahiin. At marami din kayong mangkukulam. Marami din kayong albularyo na pinupuntahan ninyo.
Kaya huwag na tayong maglokohan. Dito sa Bulacan, dito binibili ang itim na manok na ginagamit sa padugo. Napakamahal ng itim na manok. Hindi yung itim na manok na ang balahibo ay itim, hindi. Yung tinanggal mo ang balahibo, itim ang balat ng manok. At pati laman, itim din. Sabi ng mga albularyo, yun daw ang swerte pag nag-alay ka ng padugo. Saan siya mabibili? Dito sa Bulacan. Dito sa Bulacan nakakatawa kasi dito rin yung paggawaan ng mga damit ng pari sa misa. At dito rin maraming gumagawa ng ginagamit sa simbahan. Pero narito din, yung nagtitinda ng itim na manok na yan. Ewan ko kung bakit. Sabi ni San Lucas at sa Deuteronomio, sabi niya, you shall love the Lord your God and Him alone you shall serve. And therefore, the first commandment is to love God. And the sins against the first commandment is idolatry. The first commandment embraces faith, hope, and charity. And the first commandment requires us to nourish, palaguin, at protektahan ang ating pananampalataya with prudence and vigilance and to reject everything that is opposed to it. Remember, I am the Lord your God. You shall not have strange gods before me. Ano ang pamahiin? Tinatawanan lang natin yan eh. Wala namang mawawala. Sinasabi natin, sabi ng lola ko. At pag tinanong mo lola mo, sabi ng lola niya. Eh, hindi na natin inabutan yung lola niya. So, ang shortcut niyan, sabi ng mga matatanda. O, sino mga matatanda dito? Anong sinasabi nyo? Lalo na ngayon, magmamahal na araw, maraming bawal. Huwag kang tatawa, patay ang Diyos. Huwag kang maliligo, patay ang Diyos. Huwag kang maglalaro pag nadapa ka. Hindi nagagaling yan. Marami. Kaya ano yung superstition? Magandang tignan natin ano sabi ng katekismo na simbahan. Deviation of religious feeling daw. And the practices this feeling imposes. So lagi siyang may religious dimension. Lagi siyang may patungkol sa bagay na relihiyon. Ano halimbawa yan? Putting importance in some way magical to certain practices na otherwise tama naman. Alam nyo, ewan ko dito sa Bulacan, sa Quiapo, lagi kong kinukwento to, merong mga kandilang iba-iba kulay. Merong kulay green para daw sa pera. Kulay pula para sa puso. Kaya pag bibili ka, tatanungin ka nagtinda, para saan po ano po ang gagamitin ko dito? Pag bibili ka, gusto ko pong magkaroon ng nobyo o nobya. Ano po ang kandilang gagamitin ko? Sabihin naman nagtita, itong gamitin nyo pula. So pag hindi pula ang ginamit nyo, hindi ka magkakaroon ng jowa.
di ba kalokohan? So, sasabihin ng Diyos, ay, hindi mo sinindihan yan, hindi ko pakikinggan ng dahil sa dasal mo. Naglolokohan tayo. Pero marami naniniwala dyan. Kaya, bumibili ng kandila, isang katutak, iba-ibang kulay. Kung sino man nagpa-imbento niyang, ewan. Meron ding kulay itim. Para sa iyong kaaway. Para saan tong itim na kandila? Para sa kaaway. Di ba sabi ng Diyos, pagdasal ko ang kaaway ko, pinagdadasal ko, tamaan sana ng kidlat. Superstition. Ang dami niyan. Nagkalat. Bahala na kayo. Kasi kayo yung, baka meron kayong mga sinusundan ng mga ganyang pamahiin. Nako. To attribute the efficacy of prayers or sacramental signs to their mere external performance. Nako, ito, alam ko to. Alam nyo, nung ako'y na-assign sa dagat-dagatan, sa Nabotas, nung ako'y diakono, mahal na araw, Biyernes Santo, prosesyon ng Santo Entierro. Paglabas namin ng bakod ng simbahan, biglang may mga pumunta agad nakaitim. Akala mo mga deboto, no? Nakabelo, na babae, nakaitim, na ganyan. May ipinatong sa ibabaw ng Santo Entierro. Tinignan ko. Mga anting-anting. Anting-anting. Patay daw si Kristo. Kaya kukunin nila yung kapangyarihan ni Kristo habang siya'y patay. Babantayan nila yung mga anting-anting na yon kasi baka may kumuha. Tapos, iikot na ng parokya. Bago pumasok ng bakuran ng simbahan, magtatanggalan na yon. Bakit? Mawawalan daw ng bisa pag pumasok na ng lugar na banal. Ay kung ayaw sa lugar na banal, ano tawag dyan? Demonyo. Kaya pala nagkalat yung mga mga amulets na yan dahil patayan Diyos. Nagre-recharge. Sa Biyernes Santo rin maraming aakyat ng bundok ng Banahaw. At kung taga-Pangasinan, Pampanga ka, sa bundok ng Arayat. Ano gagawin nila dyan? I-recharge yung kanilang, yung lalo na sa Banahaw, i-recharge yung kanilang mga medalyon anting-anting sa mahiwagang batis. Sa araw ng pangingilin. Kaya nakikita nyo, marami yan, nagkalat yan. At the heart of superstitious beliefs is irrational fear. That if we do not follow it, something evil will happen. Irrational fear. Kung ang pagmamahal sa Diyos ang dapat namumuno sa atin, pag tayo'y may takot na walang katuturan, then we will follow superstitious beliefs. Dalaga ka pa. Huwag ka magsusuot ng hikaw na perlas. Iiyak ka. Dalaga ka pa. Huwag kang kakanta. Sa lutuan, pag habang nagluluto, hindi ka makapag-asawa. Ang dami niyan. Huwag mong susuot yung trahe de boda mo. Hindi mo alam kung susuot mo, baka mamaya tumaba ka na. Hindi magkasya sa'yo. At pag sinuot mo sa araw ng kasal mo, hindi mo na masuot kasi isang katutak na bilbil mo. Huwag mo susuot niyan. Malas yan. Hindi matutuloy ang kasal mo. Di ba? Natatawa tayo. Pero maraming ganyan.
At the heart of this pamahiin is irrational fear. Yung sinasabi ng mga matatanda, wala namang mawawala yan, Father. Sundan natin. Kasinungalingan! Kaya nga sinusundan ng tao dahil natatakot eh. Sige nga. Hindi kayo pwedeng ikasal. Kasi sukob. Sukob sa taon. O bakit? Wala namang mawawala. Sundan nyo na lang. At least, pag hindi nangyari, at least sinundan nyo. Kaya, diba? Naglolokohan talaga tayo eh. Naglolokohan. Lahat yan nakadikit sa takot. Natatakot tayo. Ako, experience ko talaga, nung minsan nagpunta kami sa misyon, no? So, katatapos lang ng misa namin, pinahayo kami nung pare para umakyat ng misyon na. Dasal, protection prayer, binigyan pa kami ng medalyon ng ano tawag dito, ng Saint Benedict at saka ng Miraculous Medal. Suot-suot pa namin. May kasama kaming mga matatandang katikista. May puno ng balete na dadaanan. Father, wag po tayong dumaan dyan. Baka tayo mamatanda. Meron tayong suot na medalyon. Di ba nagdasal tayo, humingi tayong protection. Bakit tayo natatakot doon sa matanda? O sige, Father, kayo na lang. Pero kami dito kami. Mga hunghang. Siyempre, pag malayong nilalakad mo, maiihi ka. Saan ka pupunta? Siyempre, magtatago ka sa sulok. Father, sabi ng mga tatandang katikista ha, katikista. Sino yung mga katikista dito? Masabunutan nga yung mga ganyan. Sabi ng katikisang matanda, Father, wag mo kalimutang magpaalam ha. Anong papaalam ko? Tabi-tabi po nuno, iihi po ako. Father, pag hindi ka nagpaalam, baka lumaki yung hindi dapat lumaki. Ito naman akong engot. Diyos ko, iligtas niyo ko, tabi-tabi po. Baka mamaya nga, may lumaka na hindi maintindihan. Natawa kayo, di ba? Di totoo ginagawa din ninyo. And because of fear, people are willing to pay the price for some peace, even if it means an idolatrous practice. Yan. Pag kayo nagpaalam sa nuno, mas takot pa kayo sa nuno kasa sa Diyos. Hindi tayo naniniwala na kaya niya tayong iligtas. Namatay na nga sa krus para hindi tayo mapunta sa impyerno. Takot tayo sa engkanto. Ibig sabihin, at the back of our mind, natatakot tayo, baka hindi tayo protektahan ng Diyos. So pwede na dapat maging tayo sigurista. But you see, mga mahal kong kapatid, that is proof we do not have faith. Naniniwala tayong may Diyos, pero para sigurista, sige na nga. The first commandment condemns belief in many gods, polytheism, and it requires man neither to believe nor to venerate other divinities other the one true God. These empty idols make their worshippers
empty. Sabi ng ating katikismo, those who make them are like them, so are all who trust in them. For God, however, is the living God who gives life and intervenes in history. Meron po akong kaibigang pare, taga South po sila, Mindanao. Ang kanyang ama ay isang BEC leader. Meron silang bukid at sa gitna ng bukid na yan, merong matandang puno. Alam naman natin yun, no? Pag may matandang puno, pinaniniwalaan natin, merong nakatira diyang matanda din. Mas matanda pa sa atin. Mas matanda pa sa mas pinakamatanda sa atin. Pag nagpupunta mga tao dun sa kanya, kasi nga siya ay head ng BEC, paggabi, natatakot yung mga tao. Kaya ayaw magpunta sa kanya paggabi na. O kaya naman, pag pupunta sa kanya, lagi nagpapaalam dun sa maligno dun sa puno. So, ang ginawa nung kaabag na yun, pinutol niya yung puno. Sabi ng mga tao, huwag mo putulin yan, malas yan. May mangyayaring masama sa inyo. May anak na pari yun, ha? Pero maganda yung sagot nung tatay. Sabi niya, sino ba mas makapangyarihan? Ang lumikha o ang likha? So ginawa ng tatay, dasal siya, Panginoon, iligtas mo po kami sa lahat ng masama. Amen. At pinutol niya yung puno. Walang nangyari. Nanghingi pa yung mga kapitbahay ng puno, bakit ng puno kasi gagawing pang siga. O, pagkatapos lang nun, walang nangyari, ay hindi pa nun. Tayo, marami tayong pinaniniwala. Huwag mo putulin yan, may duwende yan. Pinutol, kaya tuloy nagkasakit. Dahil yung takot na yun ang nagkokos kung bakit nagkakatotoo. Why? Because the devil is a deceiver. Pinaniwalaan mo, di mangyayari. Pero pag sinasabi mo, naniniwala ako, sumasampalataya. Kaya nga, sa panalangin natin, pag sumasampalataya ako sa Diyos amang makapangyarihan sa lahat na may gawa ng langit at lupa. Yun ang sinasabi natin una. Kaya putol, sumasampalataya ako sa Diyos amang makapangyarihan sa lahat. Putol, walang nangyari. These empty idols make their worshipers empty. And idolatry not only refers to false pagan worship, but remains a constant temptation to faith. Kaya maliwanag, lahat ng uri ng pag-aalay na gagawin ng tao, maliban sa pag-aalay sa tunay na Diyos, by gestures, by blood, by food, by clothes, by animals, plants, human beings, marks, sigils, is an idolatrous act. Alam niyo kung bakit ang mga daan natin, alam naman natin yun, sabi ng mga tatanda, no? Naku, may ginawang tulay doon. Itago yung mga bata. At baka mawala. Maghahanap ng padugo. Ang ipadudugo, bata. O kaya naman, papagawa ng bahay, magpapadugo. O kaya naman, itong pinakamaganda sa lahat. Pagbibinyag, ako, nakailang beses na akong ganyan. Kaya minsan pag nagbibinyag ako, gusto kong dagukan yung mga matatanda doon eh. Ganito yan, oh. Oh. Kurusan po natin ang noon ng bata. Tanda ng pagpapala ng Diyos at paglayo sa masama. Eto na yung matatanda. Opo, Father. Didilaan na.
Sa laula. Gumagamit ng laway. Natawa na naman kayo. Relate ano? Nako, meron yan. Nangyari sa akin yan. Sa Nasugbu po, nagmisa ako. Tapos may mga bisita. Father, blessan yung apo ko. Maliit yung apo niya. Blessan niyo po. Bless ko yung bata. Pagkalain ka ng makapangyarihan Diyos, Ama, Anak at Espiritu Santo, iligtas sa lahat ng masama at gabayan ng banal na anghel mula sa Panginoon. Amen. Thank you po, Father. Thank you. Uy, ang ganda naman ng apo mo. Nako, bawiin mo, Father, yan. Bawiin mo. Lawayan mo, lawayan. Pagkatapos mong blessan, palalawayan mo sa akin. Di ba? O, natawa na naman kayo. Relate na naman. Idolatrous act. Loss of faith in God. Ano kinalaman ng laway? An idolater is someone who transfers his indestructible notion of God to anything other than God. Naniniwala ako sa Diyos Ama, Anak at Espiritu Santo, pero meron din siyang iba-ibang mga Diyos na kinatatakutan. Nakakita na po ako niyan. O, sino may alagang duwende dito? Mga tao naghahanap ng duwende. Swerte mo naman, may puting duwende ka. Sabi mo naman, baka may kakakilalang ibang puting duwende at bigyan naman kami para swerte. O, yan. Ang tingin natin sa puting duwende, mabait. Pag itim, salbahe. Pag green, pink, rainbow, bading na duwende. Lahat yan, pag hindi sa Diyos, sa diablo. Anyone who puts a creature before God, whether that be something material or spiritual, or offers nag-aalay, spirits of nature or to any spirit apart from the one true God, either as a peace offering or to obtain favors, is therefore committing the sin of idolatry. Kaya kung kayo nagpatugo, ikumpisal nyo yan. Nagpalaway kayo, ikumpisal nyo yan. Bakit? Kasi you're driven with fear and not of faith. Mortal sin. Idolatry is a mortal sin. Kung meron mang malas, yan yung source ng malas. Kasi malayo tayo sa source of all blessing, which is God. And we look at the blessing given by that. No. It's a sin. Kaya nga, the first commandment condemns the main sins of irreligion, unbelief, tempting God in words or deeds, and sacrilege. Ano yung tempting God? Yung sinasabi mo sa Diyos, Lord, mahal mo ba talaga ako? Kung talaga mahal mo ako, payamanin mo ko. We pray to God to avenge us or to give us what we want. Yan sabi ko sa inyo, nagsisindi ng kandilang itim para tamaan
masagasaan ng pison yung kaaway nyo. That is tempting God. And if God delays in answering or does not give us what we ask, we turn our backs to on our obligations to God. Hindi na ako magsisimba, hindi pinakikinggan ng Diyos ang dasal ko eh. That is tempting God. Kaya yung mga tampo-tampo, pagkatapos kang bayayaan ng Diyos ng marami, tapos mahiningi ka, hindi binigay, tampo-tampo, ay, tempting God yan. Mortal sin. Ikumpisal mo yan. I tempted God. I did not believe in His promises. The second one is sacrilege. Treating sacred objects unworthily like the sacraments and other liturgical actions as well as persons. Sabi ng banal na simbahan, pag tayo daw ay nasa state of sin, sabi kanina ng Father Rainiel, panatiliin yung kayo'y nabubuhay sa grasya ng Diyos. Kailangan natin yan. Kasi pag wala tayo sa grasya ng Diyos, tumanggap tayo ng banal na communion, nasa mortal sin tayo. Sacrilege yun. Didagdag na kasalanan yun. When we receive communion in the state of mortal sin, sacrilege. Meron po ako kwento kasi sabi ni Father Rainier, exorcist daw ako. Kwento ko isa kong kaso namin. May isang lay minister na possess. Lay minister. Sinong lay minister dito? Kanina katikista naman. Ngayon, lay minister. Itong lay minister na to, hindi niya maintindihan. Bakit pag siya'y magbibigay ng communion, yung hawak-hawak niyang host, nagagalit siya, gusto niyang itapon. Hindi niya maintindihan. Pero pag pumila na yung mga tao, nakikita niya, sabi niya, may third eye kasi. Sabi niya, alam mo, pag pumila na yung mga tao, may mga taong pag tumayo, may kasama. Yung iba naman, wala. Pag lumapit na sa akin, yung may kasama, nangingiti ako. Katawan ni Kristo. Bakit? Kasi yung kasama, Diablo. Dahil nagkukumunyon nang wala sa grasya ng Diyos. So, sacrilege. Pero pag nag-communion naman, yung walang kasama, hindi siya kakakita ng anghel eh. Pag binigay, nagagalit siya, gusto niyang, ang tawag doon? Isupalpal, ingudgod, yung ostya, katawan ni Kristo. Buisit na buisit siya. Hindi niya maramdaman kung bakit. Hindi niya alam, possessed pala siya. Imagine yun. Yun yung first time ko nakarinig na ganun. Sabi ko, magandang lesson yan ha. Mangungumunyon ng may kasama, katawan. Kaya pag may nagbigay sa inyo ng lay minister, katawan ni Kristo, matakot na kayo. Kaya kailangan ikumpisal din yan. Father, nagkukumunyon po ako nang hindi nagkukumpisal. At may matindi po ako mga kasalanan, pero nagkukumunyon pa rin po ako. Sacrilege. Imbis na ilapit tayo sa Diyos, inilalayo tayo. When we do rituals and prayers asked by occult practitioners, even if these are Catholic prayers or gestures, this is also sacrilegious. Nagpunta ka sa albularyo. Sabi ng albularyo, magkumpisal ka, magnubina ka, magsimba ka, magkumunyon ka. Tapos humingi ka doon sa pari ng asin. Humingi ka ng holy water, ng kandila. Kasi balik mo sa akin. Dadasalan kita dito. Lalagyan kita ng lana, langis.
Pero gawin mo lahat to. Pumunta ka naman, hospital ka, nagkuminom ka, humingi ka na lahat, tapos binigay mo dun sa albularyo, lahat ng yon ay ritual nila. And that is sacrilege. Improper use of Catholic sacramentals. Father, nagdadasal naman kami, nagdadasal din sila. Yung dami-dami nga nila Santo Niño sa likod, oh. Panloloko lang yun. Nagpaloko naman kayo. Or when we abuse our bodies or those of others for an evil ritual, yung mga, tapos na ang February 14, no? Pero pag napunta kayo ng Quiapo, pag February 14, naka-display, gayuma. Maraming bumibili niyan. Hindi lang lalaki, babae din. That is also violation of sacredness. Because our bodies are temples of the Holy Spirit. Huwag sanang magagalit yung meron. But Catholic exorcists look at tattoos in a negative way. Bakit? Father, yung tattoo ko naman, si Mama Mary. Saan mo naman ilagay si Mama Mary? Saan parte ng katawan mo? So, sabihin, pag pinakita mo yung parte ng katawan mo, merong image ng Poong Nazareno, Mama Mary, magsisindi na kami ng kandila. Nalagyan namin, andiyan pala si Mama Mary sa'yo. Pwede bang halikan yan? Mutilations and body tattoos, even if religious, can be sacrilegious depending on the intention. Why? Because our bodies are temples of the Holy Spirit. At yung mga pumupunta sa mga manghuhula, sino na pumunta dito sa manghuhula? Walang gusto magtaas. The practice of attempting to foretell future events is also an idolatrous act. Nako, sa Quiapo, marami niyan. Pagkatapos magsindi ng kandila, umiyak-umiyak sa harapan ng Poong Nazareno. Paglabas, magpapahula na. Tatanungin, sasagutin ba ako ng Diyos? That is divination. Kaya nga't marami niyan. Because at the end, this is the desire to control the power and the destiny. And even if we desire to use it for good, it does not remove the truth that it is not from God and therefore spiritually perilous. And what happens when we do these things? We lose everything. Away from God, our earthly and heavenly inheritance will come to nothing. Meron po kami actually hindi lang siya isang case several na, isang architect na maganda ang kanyang buhay, maganda ang buhay niya. Tapos, natuto siya ng feng shui at sinusundan niya na ito sa kanyang buhay. Yumaman siya ng yumaman. For 7 years, yumaman siya ng yumaman. Ganda ng buhay niya. But after 7 years, pabagsak ng pabagsak ang buhay niya. At nung bagsak na buhay niya, tinanong niya ang Diyos, bakit mo ko ginaganito? Ano ba nagawa ko sa iyo?
Bakit ako nagkakaganto? But the answer is not from God. It's what you did. You separated yourself from God by believing that you can control your destiny by doing certain rituals. And then sisisihin ng Diyos pag nagkamalas. No. We lose everything from that way. Avarice and greed. For all those who practice such is an abomination and curse. And a curse has come upon him and his household. Pag nalayo tayo sa Diyos, we lose our inheritance, lalo tayong napupunta sa kasalanan at karumihan ng kaluluwa. Dun sa prodigal son, saan napunta yung prodigal son? Siya nagtatrabaho? Sa babuyan. Bakit sa babuyan? Ano yung symbol ng sa babuyan? Ang mga Hudyo, walang babuyan. So ibig sabihin, nagtatrabaho siya sa tirahan o sa lugar, lupain ng mga pagano na may babuyan. At yung mga baboy, kumakain at siya hindi. Yun ang pinaka-meaning ng bagay na yon. Ganun na yung pagbagsak ng prodigal son. Sa isang buhay na maganda, sa buhay na wala. And the devil now comes to harvest and destroy. Kaya mag-ingat kayo mga mahal kong kapatid sa mga superstitious beliefs ninyo. Pag sinabi nating sumasampalataya ako sa Diyos amang makapangyarihan sa lahat, isipin yung maigi ang kahulugan niyan. Dahil pag may iba kayong Diyos na kinatatakutan, alam niyo, uso ngayon yan. Alam niyo, narinig niyo na yung evil eye? Ito mga kabataan na to. Ito ngay uso ngayon sa mga kabataan to eh. Yung parang may mata na kulay blue. Wala kayo? Ha? Alam yan, yung may kulay blue na yan. Makikita niyo yan eh. Usong-uso sa kabataan. Kahit sa mga Catholic schools. Evil eye ang tawag. Yun, pang-protect daw yun against the evil eye. But that is a form of amulet, parang anting-anting. And imbis na lumayo yung diablo, lalong lalapit. So this is something very important for us to remember, that it is a sin of superstition. Imagine niyo mga mahal kong kapatid, meron kayong mga anting-anting, amulets, evil eye, na ganyan, charms, pampaswerte, tapos magkukumunyon kayo, sacrilege. Bakit? Ipinasok nyo sa dambana ng Diyos yung mga Diyos-Diyosan na yan. Naniwala tayo. And therefore, we open ourselves to spiritual oppression. Kasi meron tayong mga openings. At ang gamot dyan, taimtim na pagtalikod sa kasalanan. So tatanungin ko kayong muli, tinatalikuran niyo ba si Satanas? At ang lahat ng kanyang gawain?
O sinabi niyo yan, ha? So ang gagawin ni Satanas, tatanggalin niya ang salamin niya at titignan ka. Talaga, ha? Magkita tayo mamaya. At tutuksoy na tayo. Kaya nga, yung idolatry is a constant temptation to faith. Kaya lagi natin babalikan yan. Tinatalikuran ko. Ayoko sa'yo. Tinatalikuran kita. Lalayo ng sandali. Mamaya babalik na naman. See you later. Kaya ang buhay Kristiyano, hindi pansamantala. Ang pakikibaka sa kasamaan, hindi pansamantala. Continuous yan. Kaya yung katanungan, uulitin natin yan pagdating ng vigilya ng muling pagkabuhay. Tatanungin kayo ng pare bago tayo wisikan ng bagong banal na tubig. Tinatalikuran niyo ba si Satanas at lahat ng kanyang gawain at lahat ng kanyang pagbubuyo? Opo, tinatalikuran namin. Dapat alamin niyo kung ano yung mga pambubuyo ni Satanas. Kaya kung meron kayong mga anting-anting, agimat, mga panpaswerte, tanggalin niyo lahat yan sa bahay niyo. Kasi, yan yung pumapasok sa bahay. We cannot resist the devil if there is a part of us that belongs to him. If we say we belong to God, lahat sa Diyos lang. Wala nang iba. Kaya, pag naihi kayo, ihi na. Walang paalam-paalam pa. Tabi-tabi po. Wala na, ihi lang. Bakit? Ikadadasal mo lang ng angel of God. Nag-St. Michael prayer ka pa. Tapos mamaya pasensya na po ako kayo, naiihi lang po. O kaya yung, wag ka man duduro dyan, wag ka duduro. At baka mamaya, mamaligno ka. Huwag ka natatakot dyan. Sino ba ang ama mo? Ang ama ko sa langit. Hindi ka pa poprotektahan ng ama mo. Poprotektahan. Di huwag ka matakot. Huwag kang gagawa ng kasalanan. Huwag kang papasok sa loob ng kasalanan. We need to restore grace in our soul to become a friend of Christ. Because without grace, everything is stubble. Without humility, repentance, and sincere resolve, there can be no spiritual liberation and forgiveness. Without resolve, there is no conversion. We must leave the old ways in a radical manner or not at all. Kaya nga't ang binyag para sa ating mga Kristiyano Katoliko ay ang entrance natin sa kaharian ng Diyos. Kaya dapat serious tayo dyan sa binyag. Kaya nga't walang binibinyagan ng walang tumatalikod sa diablo at sa kasamaan. Bago tayo binyagan sa ngalan ng Ama at Anak ng Espiritu Santo, ang unang pinakamahalagang bagay, tinatalikuran mo ba si Satanas? Opo. O ngayon, bilang tanda sa pagtalikod na yan, lagyan natin ng krus ang noo ng bata. Wala nang laway. Hindi na lalawayan. Wala nang laway. Kasi tanda na siya that this person belongs to God. Kaya nga bibinyagan. At binibinyagan kita sa ngalan ng Ama at Anak ng Espiritu Santo. Anak na siya ng Diyos. Wala na. Hindi mo nalalagyan nung pulseras na kulay itim at pula. O lalagyan mo nung square dyan. Para saan po yan? Para daw hindi mabati. Kulay pula. Para naman ang tanga-tanga ng diablo natatakot sa pula. Kailangan pula daw.
Kalokohan lahat kayo, puro kalokohan. Kalokohan. Without resolve, there is no conversion. Kaya pagdating ng linggo ng pagkabuhay at tinanong tayo, tinatalikuran niyo ba sa Satanas? Kailangan resolve. Opo, tinatalikuran namin ngayon at magpakailanman. Hindi yung, opo, tinatalikuran namin. Ngayon lang po. Lalo na pag linggo ng pagkabuhay, ang dami-dami ding superstitious beliefs. Siguro mas alam ni Father Raniel kung ano yung mga pinaniniwalaan ng mga Bulakenyo. Ano pinaniniwalaan nyo pag linggo ng pagkabuhay ng mga pamahiin? Abe? Agawan. Ay, ano yung mga agawan? Agawan ng bulaklak. Pang ano daw? Panggamot. Okay lang yan. Kaso, kung saan nyo ilalagay yung ano yan, ay, palaspas. Gusto ko yung palaspas na yan. Ilalagay sa mga pintuan, pantaboy, ng kidlat, at saka ng diablo. Okay yan. Binindisyonan yan. Pero, huwag yung gagamitin sa maling paraan. Mga mahal kong kapatid, dito ko tinatapos ang aking pagninilay sa inyo. Paano itinapon ng prodigal son ang kanyang mana? Itinapon niya sa wala. Tayo, anong mana natin sa Diyos? Ang kanyang kaharian. Ang ganda ng words ni St. Paul no, sa 1 Corinthians, no eye has seen, no ear has heard, nor it has dawned on man what God has prepared for those who love Him. Mahal ba natin ang Diyos? Di kung mahal natin ang Diyos, inihanda niya ang kanyang kaharian para sa ating lahat. Amen? Huwag natin itatapon yan. Huwag sayangin. Huwag sayangin sa pamamagitan ng mga maliwing paniniwala. We can lose our salvation. Huwag sayangin. At sa araw ng mahal na araw, ang ganda ng programa ng parokya, pwede pang magkumpisal. Lumapit sa Diyos, aminin ang mga pagkakamali, pagkakasala, pagsunod sa mga maling paniniwala, at sabihin kay Satanas, tinatalikuran kita. At ako ay sa Diyos lamang ngayon at magpasawalang hanggan. Amen. Makita-kita tayong lahat sa langit. Siguraduhin natin pupunta tayo dyan. Kasi pa hindi tayo napunta sa langit, sayang ang recollection na to. Sayang ang buhay na ibinigay ng Diyos. Ang daming grasya bilang Katoliko. Huwag sayangin. Amen. Magandang gabi po sa inyong lahat. Magandang gabi po sa ating lahat. Sa diwa po ng ating pagpapasalamat at pagpapaunlak po ninyo sa gabing ito, lalo't higit sa pagdalo po ninyo sa ating kumpisalang bayan simula pa kaninang hapon at gayon din sa ating Parish Lenten Recollection sa gabing ito, kami po kasama po ng ating Kura Paroko, Reverendo Padre Reynel P. Pineda, ay nagpapasalamat po sa inyo. Lalo't higit ngayon na nagpalalim tayo ng ating kaalaman patungkol sa panahon ng Kwaresma.
May isang tanong lamang po ako sa inyo. Gusto niyo po ba ng swerte? Parang di kayo nakinig kay Father Winston. Gusto niyo po ba ng swerte? At least alam ko kahit papaano, marunong na kayong mag-isip sa pangalawang beses. Muli po, maraming salamat sa ating lahat. Ngayon na nagkatipon-tipon tayo, gain din nating palakpakan, Reverend Father Winston Cabading OP, ang nanguna sa atin sa ating panayam sa gabing ito. Muli po, maraming salamat sa inyong lahat. Muli po, maraming salamat. Huwag muna kayong tumayo. No? May swerte. Hindi po. Bago po kayo umuwi, dumaan kayo doon, may tubig at saka konting tinapay. Baka kayo mahilo sa daan. Amen. Maraming salamat po. Hinga natin si Father Winston ng final blessing. Tayo pong lahat. Sumainyo ang Panginoon at pagpalain kayong lagi ng Panginoong Diyos, Ama, Anak, at Espiritu Santo. Humayo kayong mapayapa, taglay lagi ang pag-ibig ng Diyos. For our picture taking po, stay lang po tayo sa mga upuan natin. Okay po, compress po lahat.